Merry Christmas! Oh, mga anak, kapamilya, samahan nyo kami guys. Kainan na! Kainan na! Kainan na guys! Merry Christmas! Okay. Ako ay baka musiga po namin. Merry Christmas and Happy New Year! Hey guys! Welcome back to Mama Quata's channel. For today's video, we will set up and we will have our family Christmas dinner 2020! Yay! So, samahan nyo kami guys ha. So, by the way, before anything else, please don't forget to like and subscribe to Mama Quata's channel and click the notification bell so you won't miss any of my videos. By the way guys, greetings for all the OFWs at hindi man OFW, mga kababayan ko dyan, na mga Filipino all over the world, sa Philippines, mga mahal namin sa buhay, mga pamilya, kapamilya, friends, family, lahat-lahat na. Happy holidays! So, samahan nyo kami guys, i-set up natin ang ating family Christmas dinner. Okay! Yes, let's go! Are you excited? Let's go! Meron kami ditong taran! Oh wow, ayan. So, meron tayo ditong lechon. Taran! Pero guys, maybe you're wondering bakit half? Half lang kami. Half sa amin, half din yung sa family friend namin. So, ayan. Of course, hindi din mawawala pag walang, hindi pwedeng pag walang pansit. Pansit! Pansit! So, meron tayo ditong lumpia Shanghai ni Mama Quata. Check it out. Nandyan na dito ang how to make the lumpia Shanghai ni Mama Quata. Ayan. So, lagay natin. And meron tayo ditong mga desserts later for, we have the Pinoy macarons, we have the Pinoy cheesecake, and then the banana cake, and then the food for the gods. Native bibingka. Meron tayong ube, custard, ube flan na custard. Ayan. So, dito lang sa likod ang mga dessert. Oh, mga anak, kapamilya, samahan nyo kami guys. Kainan na! Kainan na! Kainan na guys! Merry Christmas! Wow! Okay. Ako ay baka musiga po namin. Okay, Merry Christmas and Happy New Year! Yay! Happy holidays! Kainan na! Orange! May mga artista, may mga tao dito wala. Hello, may orange! Sige na. Merry Christmas! Okay guys, exchange gift time. Ito yung pinaka-exciting part sa ating Christmas celebration. Okay, so yay! Yay! Sino una? Oy, saan na to? Magbinasya lang. So, samahan nyo kami guys. Kaya lahat ng mga kababayan namin na OFW, huwag na kayong malungkot. Manood na sa Mama Quata's channel! Guys, ito, meron akong ang family, meron gift kami natanggap from our family friends from Faustino family! Merry Christmas! Yay! So, to Makuti family, Merry Christmas and Happy New Year from Faustino family! Merry Christmas! Meron ding another basket from Dennis, Dayan, and Harris! Thank you Merry so Christmas. much! Thank you. Christmas gift! And then another one from our family friend. Thank you so much! Chua family! Kaya daho kayong bag Joshua ha.
Pero pasensya na dili ang dako kanila. Ay, Ikaw may nagkailangan, di ba? oh, mo nagpalito na ako, kailangan po na ako para ako po yung gamit. Asa man laing? Para ako po Unsa yung laing? gamit. Unsa laing? Hard drive, 2 terabyte. Buwa mo ko balo. Gigs. Niyato ko sa Best Buy. Sure ka? Kay 100. Ulo ko, boy. Lumunong, Jay. Mahal kayo. Dato ko! Dato ko! 100 yun, eh. 100,000 na. Ako lang ta mo hata ko cash pero yung baka nga asa O man lagi, to o mo gani. ano mo Diyos So, pa. ninyo kayo. Ano ko cash na hatag ako Okay. ni uwi O, sige na, ah! Mukha kayo. O, sige na. Mukha kayo. Next na. Speech. Salamat kayo. Salamat kayo. Next si Talaga kuha kayo, boy. Go na ni Masito. Kani si Mama. Palagi ko talaga siyang nagsasabi si Mama na bumili siya nito kasi kailangan niya nito. Pero hindi ko alam na pagbili ko, may kasali pa lang, meron ka na. So, dalawa ka na nito. Pero yung next, Ano yan? ha? Parang Tagalog! tanghali. Abili na lang, oh. Logo po kasi packaging ba yun? Naunta mo ko sa ako nagitabunan ako. Blanco nga sticker para sa imong label. Mama kwatang o dili na ka mag-print, diretso na siya automatic na siya nga sticker. Hello. Oh. Sticker. Oh, sticker. Saan mo na pag-lightning niya? Di itabot na ni mo Ang nila papel mas na kaste. may- Kasi guys, may business si Mama dito sa Canada, baking. Nagbe-bake ako ng mga assorted Tapos ito, desserts oh. at saka goodies at saka nag-print lang kami sa bond paper. Oh, Ayan ngayon na. may sticker ka na. Oo. Oh. Meron ka ng turntable pero ang akong giapas ani katong bag nga imong i-squeeze nga imong i-squeeze ba na ziplock nga bag. Oh. Para sa cake. Wow, Oh. turntable para sa mga Ah. thank you. Ah, Yan. yan. Next kay Papa. Sana. Ay, Papa! Part 1 yan, napay part 2. Agad. Ako kami Iloy. Papa yan. Oh! Look! Tequila! Oh, lopo. 55%. Lopo. Mag-vocal promo! Kalibira mo na, Loy! Then, Rosa ba? Oh, Green Cross Alcohol. Sige, may coke. Okay. Nagani ka, Papa? Agal pala ini. Oh, sige. O kani, Oh. murag dili ko katago ni kay ganahan ko ani din. Pag kita na ko ani ay Thank kani you. ka Iloy gyud ni kay nara siya sa balay me. Ha? Unsa man na? Dili ka abri pakita sa Unsa man music. na ko? Oo mo. Napoy gift receipt di ako di maigo. Sige, uli lang ha. La! Oh, sweeter, swag, huy. Oh. Alawa. Nice. Okay, usa matching, huy. Matchay ni? Kuan gud ako dako. Wala machi-machi din, ama. Musayang kay kanoy. Yo. Sayang Yo, kay kanoy. yo. Ako kay Banso. Magtambo kayo. Ganay ko anak daw ingas ka na siya paglingkod. Sige na, next. Kani, sa Amazon ko ni palit. O, di ko nilantaw. Hindi na ko, ako man yung Amazon ni Magita. Ito yung Nalay niya siya ko yung Amazon. Lesson kayo ko na sa palit mo pero kani Ah. nakunanan ako kay katong nisulod sa papa sa kwarto. Ang mga design. Dili, puzzle. Ang Joshua na hulo. Papa, iman ko solve si Papa. Tutpol kasi Ganahan mo? Mo na ganahan ni Joshua mga pasok man yang ganahan. Sa puzzle. Oh. Kani Tapos kaya yung mura siya, puzzle. murag puzzle ba nga. Tetris ba nga. Wow. Laon. Oh. Wow. Thank you. Muna yung pinakadako. Hulo, Deo, ang pangalan ni Yani. Yan ka na yan. Kasi ano explanation ano eh. Last Christmas, nakainom-dom jud ko sige buhat sa hindi mo sa akong gift. So dara, Lolo kinundok. Oh, Magdumot? Sige buhat ako sige sa iyo. Prihi na, prihi. Pwede ako na prihi. Pwede ako na Video ma. Prihi, mao pag ganito ka kabulon sa na. Ay. Kajita. Ay apron. Sani. Ay Ay, tablecloth. apron. Kaya siyang apron. Bagay ni mo yellow. Murag si Chris sa Tinawag kilo. tarong. Alam mo. Welcome back. Wala na siya color. Hala, wow! Ah, Nay mga Nice siya color. Oh. Apron. Welcome back to Mama Quata's channel! Nice. I like it. Thank you, Lord. Napa. Kani. Hala. Mo jud eh, imong importante kailangan jud kani. Kasi ko blog ka ano may ang putos loy.
Siya mo abli, oy. Pareha na Siya. ito si Papa waterproof. Hello, Kaya pa si laundry na po ni mo. Alam mo, pag teleserye na nama. Ala, Bluetooth na Bluetooth. Okay. akong kuan ka ng earphones. Kasi guys, yung mga earphones, mga headphones ko na kasama sa laundry. Lalaba. Oo, na laundry. Pareha na quality ni Papa. Ala, thank you, Lord. Next. Ilan na siya pag teleserye. Mag teleserye. Ang patos. Ako ning idea. Ako yung naka-find out ani. Ay, Dayon, mahal mo mga kamay so ako yung contact si Kuya. Ito nga kaya. Hala pa. Hala, char. Saan mo na? Bagong tuhod. Saan na? Hala, boy! O sa ayun man naman ka pa. Mo Iron Man naman Ayun pa. man naman ka pa. Electric massage Sir, heater. mo na pa pa. Oo. Pero ka naon, Heater. hindi na o. Warm. Ay, Heating, tara-tara. massage. Kani, Google. last na kong gift. Tabang ni every night ko nang tabag tol. Uy, dalugdog. May dalugdog. Ay, may dalugdog. Mama, Hindi matulog na dalugdog ka anak. Di ba, hindi ka makulan kaya katulgon man ka. Bukod mo ka kay kama. Oo, ano na ito? Wala, thank you kay Lord. Thank you. Okay, hangin. Ay, nakalimot ko. Saan? Ano si Patos tugsa Patos tanan. Lo, Ano pa kabalo? ala si Patos. Sapatos yun. Ay, dili. Lash. Sige, abihin na paglalim. What? God! Wala na. Sabi na ko si Patos ako. Isa dito ba? What? Hala, boy! Lo! Lo! T-shirt! Gatagan na siya hanan. Dagat tulog. Oh. Oh my God, ako Kani extra large, and kani extra large. Wow, sa Hindi na, boy. Sibor Pero oh, Sibor naman Lo, taloy. nakoy t-shirt bay. kama kay maglakaw ta, mamura gini isuoton. Ikaron po no. Adi, oh, yay! Hala, O, dinanagyo ka. Lo! O, parisan din ani. Kaya di man ko na siya. Ano ko, swag lagi ko. Wala po ma! Ako na mga fans ko ni Kuya. Ano man ayaw? What? Wala, wow, lalay. Sabasa T-shirt sabay. ako na, t-shirt na, t-shirt. T-shirt na. Naguno ko yung boy. Wala na di. Napakaisa ka gift Stop na to yun, kapadalong nanay. kablaka. Hala, boy! Ni-request yun ka! Hala, solid! Ni-request mo ka! Hala, ako mo nga size siya. Ano size ni mo? Dublehin. Huot na. lagi. Nahuot lagi. Suksoki ang tisyo! Hala, huot lagi. O na. O na Hala, lagi. swag ko ayo. Suksoki ang tisyo! Madali rin mahugaw mo kanisa. Suksoki ang tisyo! Saan naman nagpalit? Wala, Diyo, pakita mo ako. Salamat kay Oh, Diyo. nice lagi ko ba? Hala! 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 Hala, Ako ni, silver. ako. Joke rin mo ni ayo. Joke rin mo. Hala, saan na? Sige man siya. Hala, pang bukot ni mo O sa sige na mag-white. sala. On soft kay mama o. Yung gwapo kayong color kayo sa mga parang gray man puro Hala, blanket siya. Hala, sopa. Si Papa rin, maging Ako mulo ala ni sana. oy sa Si Papa rin, maging mulo Ano sana. mo? Soft kayo mao. Papa rin, maging mulo sana. Salamat yo. Oh, sapatos. Okay. Sapatos. Wala na sila. Hala. Wala ko let's bring naman ako pa. Di mo na sa Okay, sport formal. check. Formal para formal ni Papa. Siya formal. Asa may formal nga na may Wala! Yung aboy sa ubos? Ay, pastil lang mo. May sapatos. Ulo! Hay! Wala labot, wala labot. Tines! Ay, wala labot. Wala labot. Ay, nakabalot! Wala pa nilabot. Alam mo, nilabot daw. Sa O mo naging para mabugatan sa patos mo. Ay, mo rin. Ay, box, gumara rin nga ba? Oy. Hala! Hala! Sana, boy! Hindi mo naman siya mga. Lo! Suta lagi, kung masigo Suta, ba? suta. Wow. Lo! Lo! Waterproof. Oh! Na! Ha! Uniform lupad niyo ko. Robot na yun, Chama! Paano yun ako na siya? Sige na kami na po, huy. Abigot mo ang tagit ninyo, huy. Masiguro, buslutan na po ni mo ni. Dili. Oh! Hala! Wala, giwa tawas. Nasuko ka, Jo. Reversible. Wala puto ka si Mama, Jo. Dili man, kay para sa balay man ka ng bugnaw kayo ba, mag-snooker ba? Hala, mura O pagbata ni mo maho. Hala, guys, nagakuha na Nice kayo. kayo. Ay, mas soft. Welcome back to Mama Soft ang Mother inside. Channel!
also pang decide. Wala, balik Dire kay murag. Si Papa rin Wala, pwede naman iwan to grocery. Oh, pwede! Papato ay! Ay, po kanima! Napaka-oso, pabantay ka na ha. Ang tinisiri na ka. Di ba, minaw ni kang dalog no? Naka-headphones ha. Oo, wala, naka-headphone. Oh, nakaka-headphone. Dali mag-gym. Tinisiri na ka. Mag-gym. Langay ni Sharon. Oh, Thank you, Jo. Just like, ako magamit. Nawon mo ko. Mga my God, na nag-t-shirt. Nawon mo ko permi. Merry Christmas. I love Happy you. New Year. And thank you, Kayo, for all your support sa Mama Quadra's channel. Kalimutan, And no? ato. Speech ka na. Auto kayo, boy. Maula man, me. Baso Maula niya ako. ko. Wala! Chips! Ala! Uy, lamig na. Ala, may Kuha to, ma. Ala, ketchup! Ala, ketchup! May balik na lang. Ala, kailangan chop. Wala ka, dali mo si Papa ko. Kaya sa every year na din siya medyas. Ano sa wala lagi ni package bro, nagkits na ako makakuha mo ani. Wala mo na, ma. Thank you, ma. Nagako na, ma. Char. Pwede ka na chocolate. Allergic na siya, baby. Nakadako mo. Nakuha ka siya, boy. Kana, wala na ko laing bag. Kachus lang hospital pa ko. Thank you kay Kuya sa imuhang pagtabang og bugas. And then, bisag sabon. Ay, gagawin ako sabon. Hala! Bato na nawala ang lata dito sa kape! Namumura na sa lata sa kape! Oh. Wow! Nawala. O, so may himutang sa may himutang nga ilarag yan po ni Osing, dawatan na niya. Uy, di mo ko na ng chocolate. Ako na ng chocolate. Hala! Jazz! Uli jazz! Saan mo tumapak, di ba? Uy! Kasi sa una. Ala, kansit na karong gayer? Karoon niyo yung kansit. Salamat, ma. Hala, bakalaw pa ka ma. Sumpuro ko, Jo. Salamat. Thank you sa imo ang pag-support sa Mama Quadra's channel. And then, wishing you all the best. Salamat, Jo. Love you, Jo. Hala, wow! Tagsa, tangan mo ay. Wala awayay! Wala awayay! Why away Grabe ka ka? daw, gitaguan mo ito ng Uy, sa kabalikbayan ko, naduha kami dyan. Ganun mo yung kay Kuani, matipalit mo yung Kuani. Ikaw pa lang mo. Tsaka supply. Nangita, Jo ko Jo. Sige, si Papa na, nilili mo daw sa mga... Dili na pa si Papa. Hala, Merry sketch. Christmas and thank you sa imo ang delivery services sa ato ang mga paghugas. Oh, mga pansit, sige mo dito. Ang mga pansit, sa Ingredients sa pagluto ng pansit. ulam. Kasi wala akong time kasi palaging sa business nagluluto, baking. Sige, tagal ka. Pagkabuhayan showcase. Lupuriyo mo to, boy. Ay, bantog na nagama ito ah! Isa na dito ang package. Bantog na nagama. Ikaw kasi iba palit. Ay, lalaki ba to? Oh, kasi sa reklamo, baho na daw kayo ang Sa sabi sa mga shopping. baho na. Ito nagana po Hala, bali Kung saan nigaling ka sa koma, Sabi mo magkagas. Nawala! Nawala na. Ang daling niya. Mm. Ang daling niya. Ngayon, kaya kasi mong talk pa. Sige, muna. as a speech. Chicken So, sauce. pwede ko sa kuwan ay kape. Labad kayo ko pangita ng inyong... Ah, ay mo na lang, ay mo na lang. Ha? O, dungan na lang sa abre. Ah, ay mo na, ay mo na. Ah. Dungan mo abre. Abay yan sa taluwa tatan. Abay yan sa Ah. Oh my gosh! Bawa hindi ko mabaloy. Ah. Lagi card. Ah. Ayun na lang. Ayun, importante na Bawa yun hindi eh. ko mabaloy. Ay, abay sa Pinas! Ano mo nagisudan mo sa Pinas? Oh my God! Oh, Ako, sige magugluto ninyo. Oh. Tingnan mo yung mga ready-made. Oo, baba lagi daw. Kailangan kita po toothbrush mo pa sa Ah, laman. Hala! Kailangan dyan po! Asa mo? Dahil lagi nila brand nga medyas. Ah. Pili na ka makataas sa gawas kay hagay-gahin. Kita mag-ito ani pariharam ni kaset usam ni kaset ang white black version White na and black. White and black man daw black version. White ka mama, black ka pa. Black ka pa. Ah. Oh my god. Naida pagkaligo Lugo ko lagi ni Pang. Ay, siyempre. O pinakataas sa gawas. Asinso kayo, asinso kayo. Asa lagi ka? Allah Siya ka sa na, siya ka Nagit siya pili. na ko buhod yun dali sa balay. Ah, siyempre. Love you, love you. Gusto ko na kayo pa daw ninyo na. Merry Christmas. Thank you, thank you. Sa ni Pang, para ako na ni Pang. Oh, imo na nga lang, dalawang nga lang. Ano may gift card?
Hala, bugata, boy! Boy. With Hala, love. mama! So kami, unsa man ni tataran? Potos niya, imong mixing. Tataran. Unsa na, ma? Hala! Magamit din mo na. Baking. Sa pantry na, Oh, ma. sa baking Sa mo. pantry na, ma. Kasi nalimtan ni Ma'am. Oh! Sa kusina, ran na. Oh. Hala! Panto! Alam mo, fried chicken, nagdaan ni mama. Oh. Makapag-fried chicken, Buti nagdaan ba? mama. Tibok seasoning man nato na sa kitchen. Kailangan dyan mo na. Sige ko niya, suguhan na na. Sakto siya. Sakto siya, kailangan ni mo ni. Pero kailangan ni mo ni makapuno, ma. Oh. Sakto si Papa. Uy, Oh. hala, pinalit mo naman ni Spus. Hala! Ikaw man ni Ko man ako, pinalit mo ni Ano, ma? Gamit ko na siya. Oh my God. Sige, kuha pa. Hala, wow! Yung plastic na lagi, no? Kanin mo Ano plastic? Nas Plastic dili mo fresh. Ah, fresh, ah? Oh, kamo. Luis, bulag. Ito lang ang bulag na yun. Kapag nag-adlaw din ang bulag na yun. Pila ka daw bulag na dire. Buhi o siya. Pila ka daw ng bulag dire. Buhi. Thank you, pa. Wow. Ikutang na sa itong baso ni Pero Kuya. actually, Thank you. Yay! So, Yay! so that's all for this video, guys. Please don't forget to like and subscribe to Mama Kwata channel. Bye for Merry now. Christmas! Merry Christmas! Test, test. God bless. Bye for now. yung Huwag ka naman panawagan mo.